Gadan ang 35 anyos na lalaki matapos na subuot manlaban sa otoridad sa ikinasar na bypass operation sa Barangay Bataan, Tinambak, Camarines Sur. Alauna 35 ning hapon kang nakalis na Biyernes, Enero 26. Binisto kang PNP ang nagadan na target bilang si alias Jomar. Mayong trabaho, may agom asin residente kang Zone 7 Barangay La Medalla kang parehong Banwaan. Sa impormasyon, mantang nakikipagtransaksyon, nakareparo subot ang target na si alias Jomar na pulis na ang sa iyang napabakalan ng badil. Rason nga ni paputukan ka niya ang operatiba. Bilang pagdepensa pinaputukan man inikang operatiba na naging mitsyakan sa iyang buhay. Binalo pa man ining idara sa Tinambak Hospital, alagad pigdeklarang dead on arrival. Maswerte naman na mayong nalugadan sa miyembros kang operatiba. Itong ating suspect pong ito, at ito na nga po yung sinundan ng ating mga kapulisan dito sa ating mga follow-up operation, na kung saan nagkaroon tayo ng pagkakataon na makabili po ng aktual na baril dito sa nasabing. Tatlo yatang tama ito sa katawan na kinasawin ng suspect. Na-recover sa target ang sarong unit ng Magnum .357 caliber revolver, asin sarong unit ng caliber 7.66mm na badil na parehong mayong magkakanigong dokumento. May mga nakuaman sa iyan na mga bala. Nabawi man digdi ang bypass money na nagkakantidad ng 5,000 pesos. Ang lang po natin, kung sakasakali kayo ay magbebenta at hindi po titigil sa ganito mga gawain, maaaring po ito humantong sa inyong pagkakakulong o minsan pagkasawi ng buhay na ayaw po nating mangyari. Kaya po, ang hinihiling po natin dito sa atin pong mga tao na kung sakasakali man sila ay may ganitong aktibidad, isuko na nila yung kanilang mga baril at ito po ay ipag-alam na po kaagad sa ating mga kapulisan. Naging matarayong po ang operasyon sa tabang kang pinagsarong pwersa kang Police Intervention Unit Camarines Sur Police Provincial Office asin Tinambak PNP. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal